Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. O, eto po tayo mga kababayan, panibagong araw, panibagong content. <laughs> so, as usual, uh, tayo po ay magbibigay sa inyo ng opinion at reaksyon sa mga mainit na usaping politika at kaganapan sa ating bansa. Tandaan niyo, itong si Simple Talkies uh, vlog YouTube channel ay isang pro admin at tayo po ay tumitindig sa ating West Philippine Sea, no? Kung merong atin ito, oh good, uh, doon po tayo. Kung sino pong naninindigan para ipaglaban ng ating karapatan dyan sa ating West Philippine Sea, doon po tayo papanig. Okay, yung mga ayaw sa atin, eh pasensya na po kayo. Kung gusto nyo, i-unsub nyo ito o oh Huwag na kayong manood. <laughs> Kasi habang nanonood kayo, isinasaktan eh, sinasaktan nyo lang yung inyong mga sarili na makakarinig kayo ng mga batikos sa inyong mga puon na ang mga utak ay utak burak. Ano po example niyan? Kasi, di ba, nung mga previous content natin, mga kababayan at kaibigan, sinabi ko sa inyo, may mga nagkokomento sa video natin na hindi patungkol doon sa content o yung nilalaman ng video, kundi yung mga personal take nila dahil tinatamaan yung kanilang idol. For example, ito po. Yung video natin na Dabao City binulaga ng dalawang batalyon na SAF baste kinundi na ginawa sa Dabao Police. etong tatlong nag-comment dito, malamang pagpuntahan nyo yung video na yan, na meron na siyang napakataas na po ng views no maraming salamat po maraming salamat din sa mga bashers na nanood niyan kasi dagdag views kayo no tatlo po ito nabasa natin na mukhang mga dedishet <laughs> pareho ng utak ng mga amo nila tignan niyo ha etong una si nako nang labo ng pang anak man di ko makita no teka lang i-enlarge ko kasi ini-screenshot ko talaga mga kababayan <laughs> Oh, si Joseph Caresosa, no? I-click nyo yung profile niyan, walang mukha yan. No, nagtatago, no? Ulitin ko, yung pangalan niya, yung YouTube channel niya, Joseph Caresosa 2695. Ito po yung nakalagay dito. So, kung i-click nyo yan, yan, lalabas yung kanyang malay natin, peke, o naduduwag, ayaw pakita mo ka. Kasi nasa Bisaya, yan, pinatranslate ko kay Google. Ano sabi niya? Saan galing ang vlogger na ito? Hmm. Kulang sa research. Ah. <laughs> saan ako galing? Eh, saan pa sa palagay mo ako galing? Hindi naman siguro ako galing doon sa pinanggalingan ng poon mong si Prime Minister ni Baal. <laughs> Kulang pa ba sa research yan? Ha? Sa dami-dami ng mga article na pinapakita natin sa inyo, nakukulangan ka pa? Eh, sobrang genius ka. Gunggong. -gung. -gung. <laughs> o, nakita nyo na yung classic example nang isang Duterte vloggers. O, ayan na. Tignan nyo yung ano niya. Kala mo naman, napakatalino niya. Saan ka ba nga ikaw? Tanungin ko, saan ka galing? Doon sa pinanggalingan ng poon mo. O, ayun. Ganun lang, mga kababayan. Yan yung mga tanong nila, no? O, eto pa. Tignan natin, oh no? Pakita ko lang muna sa inyo bago tayo pumunta sa main topic natin. Maganda po yung topic natin, no? Papakita ko lang sa inyo yung mga katangahan nitong mga to. O, eto pa. Eto rin yon. Doon din the same video. Ito yung sinasabi ko sa inyo na, na tinatanong adik daw ba tayo kasi tawa tayo ng tawa. At hindi natin napansin yung kasunod ng kanyang komento. etong si Godopredo. na labo talaga ng mata natin. Godopredo Goricho 3993. Elora. Kai. Aichang. Pag nawala ang kuya nyo, hanapin nyo to. Kasi ito, may pagbabanta po ito sa ating buhay. Tingnan nyo ha. Si Godopredo Goricho 3993. Click nyo yung profile niya. Lalabas yan. Walang bitsura yan. Nang sabi niya, adik kayata. Tawa. Kap tawa. Oh, adik daw ako. Tawa ako ng tawa. Tapos ano sabi niya? Dapat ikaw ang mawala. Oh, yan na meron ng pagbabanta sa atin. Whether yung buhay natin o yung channel natin. Classic example ng, ng poon nilang mga Duterte. Pikon na pikon. Ayan na, tandaan nyo yan. Naka-screenshot po kayo. Kaya kung meron mang mangyaris, kay Tokis, alam nyo na, sinong hahanapin niyo Yan po. oh sino pa? Ha? Kakapal ng mukha nitong mga dedesyat na to eh no? Akala mo ang tatatalino. 'Di ba? Ito pa yung latest, no? The same din po mga kababayan, the same video. Pasensya na kung medyo hahaba ito, no? Para lang ipakita ko sa inyo kung gaano ka animal, gaano ka salaula itong mga minions at supporter ng Duterte. Hindi lang mga salaula at mga demonyo at mga utak kriminal. Meron pang gago at bobo. O, eto o, tingnan nyo to. Si ano D R DR Romasok. Kung titignan nyo yung profile nito, may larawan siya dyan. May mga videos. At alam nyo kung sinong pinapalo nito? E di yung professional liar, jukebox queen dyan sa LA. O alam na, alam na. Ano ang sabi niya? The same video po. Yung tungkol dun sa Davao City, binulaga ng dalawang sap. Batalyong sap. Gago palatong tong paid troll na ito. O, tinutukoy tayo. Paid troll daw tayo. Pati nag-comment, mga paid troll, mga ogag. Eh, tanga. Sinong gago sinasabi mo? Yung mga ako, paid troll. O, nasaan ang, ano mo, Mr. Romasok, no? Kitang-kita profile mo, gago. Ikaw ang mukhang gago dyan sa video mo. Nakita ko na video mo. Ikaw ang gago. <laughs> Mga minions ni Duterte, paid troll daw tayo. Nasa ng ebidensya mo na paid troll ako. Troll ba ako? Ikaw ang mukhang troll. Ikumpara mo yung mukha mo sa mukha ko. <laughs> mukha kang troll. Ikaw yon. Oh, baka hindi ka pa nga tanggapin ng trolls eh. Dahil, nako, hindi po namin tinatanggap ang ganyang itsura. Oh. Ngayon, sabi niya, pati daw yung nagko-comment sa mga video natin ay mga troll, mga paid troll at ogag. Eh, gago ka. Eh, bakit ka nagkomento? <laughs> bobo, di ba? Kaya e, nga sabi ko sa inyo, itong mga followers, mga bulag ng mga minions ng Duterte at Kibuloy, eh mga tanga, animal, bobo, at mga utak kriminal. Bakit? Bakit ko nasabing bobot gago din siya? Oh, pati pati nag-comment mga paid troll, mga gago. Eh bakit ka nag-comment? <laughs> 'Di ba kasama ka na? Nag-commento ka eh. Oh, kala mo magagago mo kami, Bubo. <laughs> so tandaan niyo Elora, Kai at Aichang. Pag nawala ang kuya, nandun yon, ha, yung Godopredo. O yung isa nagsabing dapat pati ako mawala na. Ayan na, ha? Tingnan nyo yan, ha? Nandun po yan sa comment section. Na-screenshot natin yan. Kaya dapat mahanap itong mga gunggong ng mga Duterte, mga Dedeshet, mga Balahura, Bastos Despicable Supporter. Nasabi ko lang sa inyo, mga kababayan. Now, so, tama na. Okay, nabigyan ko kayo ng mga ano sa channel natin, ha? Okay, so... Labas na tayo dyan, mga kababayan. Ako, naghang yung computer ko dito kay Di Masosok. Tangin <laughs> na. paid troll daw kayong mga nagko-comment. Hindi niya alam, nag-comment din siya. Eh di paid troll ka din, gago. Kita <laughs> mo, ang kapal na mukha mong sabihan na akong gagong paid troll. Eh. ikaw pala. <laughs> Kaya nga hindi ka katanggap-tanggap sa trolls eh. Kasi, mas matatalino yung mga yon. <laughs> Napanood mo ba yung moving trolls? Ha? Yun. Ang tatalino nun. Eh ikaw, wala kang utak. <laughs> Gago! O oh, yan. So, ang topic natin, mga kababayan, ay ito pong nakita nyo sa thumbnail natin. No? Sumagot na po. Hindi na po nagiging tahimik ang ating Pangulo. Sinasagot niya na ngayon yung mga mga controversial na mga pasaring o issues. No? Tulad nga po dyan, sabi ko, uh, PBBM sumagot na sa paratang ng bitter. Okay? At uh, after mapatalsik, subiri in uh, subiri in vacation mode, ha? Kasi mo ang maganda po yung article na to eh, no? Oh, yung nakukulangan sa research, apat na article ito gunggong. <laughs> Baka kayo ang hindi marunong mag-research, no? Kung ikaw, mahusay ka palang mag-research, ay eh, mag-vlog ka. Pakita mo kung gaano ka kagaling Kung magagaling ka pa sa mga katulad mong bobot tanga Eh, baka ikaw ay sumikat, di ba? O, pero bago po tayo magpatuloy Tayo po'y magbibigay pugay At pasalamat sa lahat ng ating channel members Followers, subscribers Nagla-like at nagsishare ng ating mga videos Sa mga video replay Sa mga nagsishare ng kanilang blessings Through super stickers, super chat, and super thanks At ganun din po sa mga kasama natin dyan Sa video premiere sa live chat box at mga nagko-commento. Maraming salamat po sa inyo, no? Hindi ko na po kayo mabanggit isa-isa. Alam niyo na kung sino kayo. Mahal na mahal kayo ni Tokis. Huwag kayong mag-alala. Uh, every month po tayo po yung naglalaba ng jacket, no? Huwag kayong magtatampo kung nalaban yung jacket nyo kasi tinitignan natin kung sino po talaga yung tumatambay sa atin. Hindi hindi basta-basta tayo magbibigay ng jacket na pagkapasok ay eh, jacket lang tapos wala na, no? Hindi po tayo ganon. no. I keep on reviewing everyday kung may premiere tayo para alam natin kung sino yung talagang ano uh, magkakaroon ng jacket. At the same time, okay magtatampo kung wala kayong jacket at nakita nyo yung member may jacket, eh isa po sa perks 'yan. <laughs> Kasama po sa perks niyan ng pagiging member nila kung sakaling nandiyan sila sa live chat box natin. Wala kayong magagawa di ba? It's my channel. It's my channel membership perks. So, karapatan po nila 'yon. Kaya wag kayong magtampo. Kung nakakita kayo ng member dyan na may jacket, eh ganun talaga, perks ko 'yun eh. Pag hindi ko nagawa ang perks ko, pwede pong matanggal ang channel ko. <laughs> pwede akong iraklamo ng members ko sa YouTube kasi I am not abiding to the perks darai right mention in there kaya huwag kayong magtatampo Ay, eh, kung magtampo kayo eh, di wala akong magagawa it's ganun talaga real talk live accept it or not if you cannot accept it sorry di ba ganun talaga so walang pwedeng makapagdikta kay Tokis di ba <laughs> hindi naman ako tulad ng ibang vlogger na sinusundan nyo na uto-uto sa inyong mga kapretsyo, no? I don't care about na magtampo kayo, no. Kung may views ako wala, okay lang kasi ang punto natin dito is to support the government. No, suportahan natin, no. Kung magtampo kayo, eh, sorry naman, ganun talaga. Perks po 'yan, perks. Perks ng pagiging isang member. Ngayon, kung nabigyan ko kayo ng jacket because I really really know you. Ganun po 'yan no? Tulad ni Ate Mighty Baisa, matagal ko na pong kasama yan. Kilalang kilala ko yan. Si Hatori, kilalang kilala ko yan. Friends po kami yan, no? Since uh, pandemic days pa. <laughs> Nung lumalaban pa kami sa mga dilaw, o. Oh. Si Ilocana ka o. Oh. Friends ko po yan, no? Pati yung sa Nomad, si, <laughs> si Inday Mix. Ayan, kinulong ko po yan si Inday Mix at tinuturuan ko ng leksyon Aming pamangkin na yan, no? Kasi medyo minsan tumataliwas, no? <laughs> And yan si Bon, si Bon's busy busy sa kanyang uh, baby kaya hindi po siya active. Si Marlon eh newlywed 'yan. Oh, si Hatori friends kami niyan. Mga friends ko po 'yan, no? So magkakaiba man kami ng politika, no? Nagsha-shutdown kami pag iusapan ng politika, no? Kaya si Mix makulit eh. Kaya pasensya <laughs> ka Mix ha. Diyan ka muna. Gamit, gamitin mo muna yung binigay ni mami mo sa'yo. Ayan. At, at least yan hindi makukulong yan pero better behave. Ha? Makasumbong ah, kita sa mami mo. Huwag <laughs> mong personalin. Yun ang, yun ang opinion ng chong mo. Kaya wag kang ma-personal. Huwag masyadong below-below. <laughs> Bayaan nyo muna yan. galit na galit na so sa akin si Ai Chang. Yan, no? Naku, napahaba tayo ng kwento. No? At i out ko lang po yung nagpapa out dito sa comment section kasi si Hurley Abiles and Gloria Cruz. At special out shout out kay Kai kasi si Kai po yung naglalakad ng ating channel, no? Maraming salamat sayo, saka sa iyo sa kasa panonood sa big screen at kay Tita Aurora. Pagbigyan niyo na ako kasi si Tita Aurora eh yan po yung ano ah, uh, malakas magbenta ng isda sa Palawan. <laughs> okay? So eto na po tayo. Apat na article po ito kasi ang Pangulong Bongbong Marcos hindi na po nakatiis. Lahat na lang eh. Sinisisi. Naalala nyo, yung salita ni former speaker uh, Senate President Mig Subiri kasi daw po kaya daw po siya sinipa dahil hindi siya sumunod doon sa powers that ha powers that ngayon may explanation po diyan ng pangulo kasi natanong siya eh. itong ano lang ha unahan ko na to ha bakit pati tong mga mambabatas natin no eh puro Marites din. Hindi naman po lahat sila. Bakit hindi nila matukoy kung talagang may ebidensya naman sila? Ha? At alam naman nilang hindi naman sila pwedeng kasuhan dahil totoo, may may veracity, may validity yung sinasabi nila na isang accusation na itong accusation ko sa totoo, ito ang ebidensya ko. Kung ikaw talagang sinasabi lang matapang ka, wala kang kinakatakutan, bakit hindi mo diretsahin? Real talk, di ba? O, oh, yung mga ibang vlogger nga dyan, o, oh, nakikita ko, oh, talagang may mga matatapang. Talagang sinasabi, real talk. Oo, oh, oh. pero yung iba, ang dami na di umano, si ganito, anak ng siopaw. Kung totoo naman, at may paglalaban nyo sa korte, eh, kung sakasakaling kayo ay kasuhan nung inaakusahan ninyo, since you are the accuser, no, sabi nga nila, the the burden of proof lies with the accuser if you have the proof and that is valid. Diba? Bakit hindi nyo na lang sabihin? O, minsan kasi, sabi nga nila, sabi nga ni ako, sa to totoo lang, bilib ako kay kap ninyo eh. Yung tao na yan, dami na nagkaso ng libel sa kanya, pero wapakil siya. Sinasabi niya. O, naala, i-segue ko lang ah. Napanood ko yung video niya kanina. Yung palang chok katsoktsakan video. Eh, mo ang napangalanan na kung sino yung katsoktsakan eh. <laughs> Ay, pasensya na ha? hindi ko ko-cover yun dito. Even though ganun si, ganun nga, yung ganun, no? Si box Queen. ah uh, Siyempre, respeto pa rin natin. Hindi ako takot na yung ipakita dito. Eh, nang laswa eh. Kung ako gagawa ng panonood ako ng ganun, eh, kasama ko na lang yung aking misis. Oh. Para all the way na kami. Eh, saka sa private. Hindi po, ano yun. Kung gusto nyo, manood na lang po kayo sa iba. Pero, kay Cap nabing, nabanggit eh. <laughs> nabanggit niya po. Pero, so, Cap salut sa'yo, ha? Matapang eh. Hindi tulad nung iba, di umano. Meron na nga dyan, pambansang di umano. <laughs> na vlogger. <laughs> Sige, kayo-kayo na lang. For the views, ako hindi ito. Topic tayo dito. Kasi at last ang Pangulo tumapang. no? Itong si Subiri, bakit hindi mo kasi tukuyin na? Sabihin mo na. Eh hindi, nagmamarites ka din eh. The powers that be. Huh? That word or that statement. Dahil hindi ako sumunod because of the powers that be. Huh? May insinuation. Who are you talking about? So therefore, nung narinig yan ng mga madlang people, ang inisip kagad, ka ay, ang Malacanang. Yun, yung mga dede shit. Ay, ang Malacanang yan. Ayan na naman si Butod Lisa. Ayan na naman si Bukekeng Lisa. Butete, whatever. Yang bangag na yan, si Marcos Bangag. Ayan na naman sila. Pinagpiestahan na naman nila yan. Kasi, ang Malacanang, ang kumokontrol. Ang Malacanang, ang diktador talaga. Diktador, kaya dapat Marcos alis dyan. Ayun po eh. Diba? Tama, malayat siyang. Ha? Huh? O oh, ikaw kay tama yon, mali yon. Ha? Huh? Elora, eh, mo magsalita kayo diyan. Magkomento kayo diyan, hindi yung naka background, -background lang kayo. <laughs> Di ba? Oh, sino pa yung mga naka background diyan? Mag-hi naman kayo diyan sa comment. Ang dami-dami nyo, maabot tayo ng 50 ang nagko Si Ai Chang. yung si Jun Lubit O oh, buti pa yan si Jun Realibit. Eh. Active na active. Eh. Oh, Diba? Si Muhammad active maski na paano lang late palagi. <laughs> si Maritel, oh, at least sumahabol. Oh, si Priscilla nawawala, Nasaan na yan. Hanapin niyo yung si Priscilla. Ha? Huh? <laughs> sabi niyo namimiss ko siya. <laughs> 'Di diba, Maritel, sabi mo nga kay Priscilla, "Hoy, Maritel, ay Priscilla, namimiss ka daw ni Tokis." Okay? Oh. Libre mo ako Starbucks Priscilla pag-uwi ko diyan. <laughs> ang um, kulit. Hindi, nami-miss ko lang si Priscilla. No? Pati si Mami B, Nami-miss ko din. Pero alam ko po, busy busy si Mami B. No, busy busy yan, si Mami B. Oh, si Mami Peng, ah, mo na yan. Lamierda yan. <laughs> Di ba? Oh, kayo dyan, mag-comment kayo. Maski na wala kayong jacket, sinasabi ko sa mga yan, huwag kayong i-hide. Hayaan nyo lang pumasok dyan yung mga bulagers na yan. <laughs> <laughs> yung mga minions ni Duterte. Pag nag-below the belt na, ay, ayun, alam nyo na gagawin, di ba, ay chang? O yan. Okay? So, si Sibiri, kung talagang may punto ka, sabihin mo na, eh, nagmamarites ka, pinagpiestahan tuloy ng mga DD 7 eh. O, nagmukha ka tuloy, DD 7 di ba? O ngayon, mga kababayan, balita ng GMA News Online. Marcos on Subiri saying he was ousted for failing to follow powers that be. Unclear what he's referring to. O oh, yan, sunagot so, talaga ng Pangulo kasi tinanong eh. Ha? Eto na lang. Ha? Kasi sabi ni Subiri that he failed to follow the instructions from the powers that be. Oh. Marco said it is unclear to him what Subiri referred to when he made that remark. Quote, I guess if you are Senate President, the only power that B is the president. O, tingnan mo. Matalino talaga ang aming Pangulo, Migsubiri. Nasaan ang talino mo kumpara kay Pangulong Bongbong Marcos? E, eto, na eh, ito, sinabi ni. Di ba? The insinuation of everybody has been verified. Ano sabi ng Pangulo? Sa akin, ha? ha? Sa aking opinion. Sabi ng Pangulo, I guess, If you are a Senate President, the only power that be is the President. O, oh, di ba? Ikaw ang Senate President. You are third in line in power. Sino ang mas mataas sayo? Aside from the Vice President. The Vice President is not the leader of the land. She is not the Commander-in-Chief. Who is the Commander-in-Chief? None other than PBBM. Tama, mali. So therefore, subiri, if you have the balls, if you have the guts, no? kung sinasabi lang maisog maisog ka you have to mention names name names ika nga ni Jingo Estrada eh, hindi dahil siguro naduduwag ka duwag ka ba mixubiri, tanong lang ha nagtatanong lang since you already said that and then therefore the president said kung ikaw ang senate president the only power that be is the president ako ang pinakamataas. Ako ang may power among you. Ganon yun eh. So I am not sure what he is referring to. If there is a specific instance or just as a general principle. I don't know. I have not spoken to him about it. Oh. Alam ni Subiri As being a Senate President, sino pa yung mas mataas sa kanya? Sino pa yung mas may power sa kanya? Yung e palang-palang sabihan siya ni ni Martin Romualdez, ni Speaker Martin. Eh hindi, they are co-equal branch. Di ba? Pareho lang sila. Oh? Kung baga, ang rango mo, eh, alpa-alpa. O oh, wala. Pareho lang tayo. Hindi tayo pwede magsaluduan sa isa't isa. Sino sasaludo sa atin? Eh di yung mga lower ranks. So therefore, if you are pertaining to the powers that be on the lower rank, eh ano ka? Kung nadidiktahan ka nung lower rank mo, eh ano ka? You're incompetent so therefore the president is now saying it's eh, di presidente ang that powers that be because he's the senate president and I am above him kung baga ako ang boss niya so who will who will say that, di ba? oh pero ang sabi ng Pangulo maybe it's just an instant or maybe a general principle I don't know hindi pa nakakausap ng Pangulo si Migsoberi oh the last time I spoke to him we talked about the procurement last which did not come up. So it's hard for me to answer simply because I am not sure what he's referring to because what instruction could that be that hindi niya natapos? O di ba? So yes, that's still unclear to me what he's referring to. O, kasi bitter eh. Ganyan po ang utak ng bitter tulad ng mga DD shit na binanggit ko ng tatlo. Yung addict daw ako, tawa ko ng tawa, dapat na akong mawala. ayan na, Ilora, Kai, Aichang. Tandaan niyo, pag nawala ko yan ninyo, alam niyo na kung sino hahanapin ninyo. Yun. No, nagbabanta ang mga DD set. O, di ba? Tulad nito. May hindi ka ba natapos Sobiri? O guilty ka talaga dahil hindi mo natapos? Dahil alam mo sa sarili mo yung kakayahan mo mag no, bilang isang Senate President. Kung yung 16 LEDAC bills, the priority bills of the President on which you agreed, Nung kayo ay nag-ledak meeting. Tinapos 'yan yung 20 natapos ng House of Representatives 16 nung December of last year bago mag-break. Pinorward sa inyo. Ano nangyari? Ni isa ba doon na topic ninyo? Ni isa ba doon pumasok sa plenary? Ano doon ang napirmahan ninyo sa 16? Ha? Nag-sindi break kayo ng Semana si Santa. Pagbalik niyo ganun pa rin. Wala pa rin. Nag-break na kayo ngayon. nag kayo ngayon. Wala kayong na ipo-forward na batas. Hindi nyo man lang tinapik yung 16 ledak bills na tinapos ng HOR. O ano? So ano ang tingin namin sa inyo ngayon? Ano ang tingin sa'yo ng tao bilang isang Senate President? Ano yung pinaprioritize ninyo? Ang nakikita namin is puro hearing dito, hearing doon. Di ba? Oh my God. So ano lang ang sabi pa ng presidente, Dagdag natin mga kababayan. Ha? Kasi yung insinuation na talagang may kinalaman ang malakanyang sa pagpapatalsik dito kay Bitter na Subiri. The chief executive earlier said he was aware of efforts to replace Subiri but stressed that he had nothing to do with it. Aware siya. Oh, bakit? Luntagan natin. Kasi yung isang article ng GMA News Online, ayan po, Marcos, I was aware of efforts to replace Subiri. Alam niya, aware siya kasi ugong-ugong eh. Siyempre, yung kampo ng Pangulo, may mga aid dyan, may mga marites dyan, nalalaman nila yung balita. O, sabi sa kanya, sir, mo ang may ugong-ugong, may intelligence na mo ang magkakaroon ng kudita, magkakapalitan ng liderato sa Senado. O oh, ayan, eto pa. Marcos disclosed that it was Senator Francis Escudero who brought up the matter to him. O, oh, alam nyo na ako, yung leader ng kudita. Ha? Huh? Noting that he had been informed about the issue every step of the way. The intelligence eh. May intelligence ang Pangulo. Diba? May intelligence group siya. Kaya dapat alam niya lahat yan. Hindi siya pwedeng ma-out of the loop. Oh, when did I know? The minute they started, actually, it was Senator Cheese, the minute he started thinking about it, he brought it up, I think I'm gonna, I'm going to try to lead the Senate President. Oh, tama. And, I did not speak to any parties at any point simply because I was out of town. If you remember on that day, noong umaga, I was asked if I would issue a statement on the change of leadership and I said, Bakit? Nag-change na ba? Oh. Well, mayroong gumagalaw. And when I landed back in Manila entry or 4 in the afternoon, saka lang, tapos na. Oh. nag na. nagstep down na daw si Mix. So that's the extent. That's how I was basically informed every step of the way but it moves quickly as well. But of course, We know the state of the voting when that was still being collected by Senator Chis. Alam na namin yung lalabas na numero. O ganun po. That's what you call intelligence. Intelligence report. Kailangan malaman ng Pangulo. Why? He is the commander-in-chief. Kailangan mabrief siya sa bawat situation. Hindi lang sa bawat nangyayari sa kanyang kapaligiran. Halimbawa, may bagyo doon, may gera dito, may nangyayari sa West Philippine Sea even on the legislative or on the uh, judiciary. Alam niya dapat. Di ba? Presidente yan eh. Di ba? Grabe oh. oh, ayan. Ngayon. So pero ang sinisisi talaga nila, pinopoint dito, because of the powers that be. Oh. Ngayon, sumagot ang Pangulong. Di ko alam yan. Wala akong kinalaman dyan na diniktahan ko si, si Cheese at ako in, nag nangalap ng mga boboto para kay Chis, hindi. Pinapaalam lang sa kanya yung galawan ng Senado during that time. Di ba kaya ikaw, Iskudero, oh, kaya ikaw, mixubiri kung tutusin, kung talagang may balls ka, spill the bean. Sino yung tinutukoy mong powers that be? 'di ba? Since ano ka naman na ah, sinasabi mo, papasok kayo ng minority, spill the bean. At magkakaalaman tayo kung talagang diniktahan nga ng Pangulong Bongbong Marcos yung pagkakapatalsik sa iyo. Ano bang sinasabi ni Escudero dati? Ha? Wala. Wala. Walang kinalaman dito ang Malacañang. Kami-kami ito. 'Di ba? Oh. Kasi ito problema eh. Parang yun lang mga naratiba ng mga didisyet. Lahat ng unfortunate events sa kanila, sa kanilang grupo, kay Duterte, kay Kiboloy, i-point natin sa Pangulo. Kasi bakit? Gusto nilang pabagsakin ng Pangulo eh. ba? Diba? Kaliwa kanan ng kanilang protesta. mayroon man silang bilang o wala, protesta pa rin sila. Naratiba nila, economy, EJK, Ay, EJK ng Pangulo yung daw sa bar magkakagulo daw sa bar nabanggit po 'yan doon sa kay Rebel Always sa Rebel o di ba? Ganun po eh. Talagang kaliwat kanan ang atake sa ating pangulong Bongbong Marcos. They want him to step down. Di ba nga meron silang mad? Mad Marcos alis jan gago. Ang dapat na mad ay uh, ano yon Mga aso ni Duterte. o mga askal ni Duterte. Di ba? Ayan. Ano pa? Ano pa ang pwede nyo i-equate sa mad? O ikaw dyan, Jun Libit, anong pwede mong ma-equate dyan sa mad nila? Ha? O ikaw, ay chang, isip-isip. Di ba? I-counter natin yung mga pangbababoy nila. O. Now, ano ang sabi ni Escudero, mga kababayan? Singit natin to kasi nasa malit siyang picture sa thumbnail kaya ako siya nilagay dyan eh. Kasi, meron din siyang input no? Ayaw ko lang lakihan yung pangmumuka ni Senator Cheese. Medyo kasi naaaskalan ako sa <laughs> Isa rin tong askal eh. Mayabang eh, no? Mayabang with a, uh, with a uh, ano naman, may pagyayabang eh. May talino eh. O, oh, mayaman, senador, o oh, siyempre, eh. kailangan ding magyabang. <laughs> o, oh, di ba? Ano ang sabi ni Cheese Codero sa politiko? Di naman bumoto palasyo. Correct. Kasama ba sa 15 nakalagay Bongbong Marcos at Lisa Marcos? Ha, Subiri? Dahil lang sa pagiging bitter mo. No? Eh, kung ano na lang pinagsasabi mo. If you have done a good job and you did not and you become so sensitive inap doon sa isang artista group na member, eh malamang ikaw pa rin ang Senate President. Kasi sa tingin ko lang, ha, ang last is straw ay yung pagiging insensitive mo sa dakila at mahiwagang paa ni Senator Bong Rebilla. Senator Bong, wag ka magalit sa akin ha. Wag ka magalit sa akin. No, kung ginagamit natin yung paa mo, eh talaga namang mahiwagang yung paa. <laughs> Pero hindi po biro o katawa-tawa ang Achilles injury. Ang hirap po niyan. Meron na namang nga po ditong atleti, baseball player ha. Most valuable player 'yan, ng Major League Baseball dito nung nakaraang taon ha? I think pumasok yata sa World Series yung team nila pero natalo eh uh, I cannot remember most valuable player sa buong MLB players alam mo nangyari? season ending Achilles injury Achilles ang sabi nga nila uh, mas magandang matorn na ang ACL mo kaysa sa Achilles kasi ang Achilles heel injury wala na eh mahirapan ka nang makabalik it's not the same anymore no tingnan niyo yung mga basketball player after matorn nila ang Achilles heel nila it's never the same diba buti na lang si Kobe nung natorn niya yun medyo pa na siya <laughs> Diba? Lakers fan di ba since the showtime days <laughs> di ba tama naman si Escudero cheese. Escudero box. Huh? Hindi yung box yung kinampihan, kundi ano niya, uh, pinalagan niya. Ang sinasabi ni Subiri about dun sa claim niya ng leadership na may kinalaman no na ang malakanyang sa pagpili kay Escudero. Anong sabi ni Escudero? That is unfair. Hindi tama. Tama tama naman si Escudero unfair na sabihin mo si Migsubiri na your insinuation that powers that be that Malacanang has a hand on your ouster. Hindi. No? Di sana yung labing apat na kasama ni Cheese Escudero, Escudero particularly Jingoy. Ako, maski na ganun po si Senator Jingoy, mukha namang real talk din yan. Sasabihin niya, hindi, sinabi sa amin ng Pangulo, tanggalin niya si, si Mix kasi ang bagal-bagal sa ledak bills. Di ba? At eto pa, kung may hand ang Pangulo sa pagpapatalsik kay Mix Subiri, bakit siya mga ng isang senador na anti-chacha? E di sana, sasabihin niya na, Robin Alika, ikaw na lang, kasi pro-chacha kay. Di ba? Di ba nga si Robin may RBH5 tapos nagpanukala siya ulit, nakalimutan ko lang yung RBH na bago niya, pero term limit pa rin. And Robin Padilla wants also to amend the Constitution through term limits. O malay mo, ipasok niya yung economic provision. Di sana ganun na lang ang pipiliin ng presidente. Ikaw na lang Robin Padilla ang gagawin kong Senate President because you are the one who is advocating for charter change. Eh hindi. Ang pumalit ay isa ring anti-chacha. Di ba? O ano ngayon, Migsubiri, Nasaan yung patunay mo that powers that be na diniktahan si Cheese Escudero magkudita ka? Nasaan? Ilabas mo ang pruweba. Kung wala kang mailalabas na pruweba, ay isa ka rin katulad ng mga vlogger dito na isang jukebox queen. Pasensya naman, Migsubiri. Ang lamadan dito ngayon, ebidensya eh. Kaya nga galit si Chis Escudero. It is unfair. The accusation that he was the choice of the palace to lead the Senate. O di ba? Nasaan ang common sense ninyo mga kababayan? Tayo po na nag-advocate doon sa sinabi ng pangulo na economic provisions alone. No more. Di ba? Wala nang iba. You just amend the section 12, section 14 and section 16 of the Constitution. That's what I want education, the economy, and uh, nakalito nga isa. Yung section 16 yata. I think section 16 is education. 12 is economy or 14. I forgot the other one. Kaya na po ang mag-research. No pasensya na. Sabi niya, hindi ako laki. Hindi ako bata ng palasyo. Nakuha niyo yung sense na tayo ng mga pro-tsatsa, bakit pipili ng anti-tsatsa ang pangulo kung gusto nilang isulong yung economic provision? Sino ba ang pro-chacha dyan? E eh, si Robin. Balikan nyo yung proposal ni Robin na RBH5. Nandun yung mga term limit, dadagdagan niya ang senador. Dapat meron daw senador kada bawa, bayan ng ganito. 54 ang senador. Ang gusto niya. Tapos, dapat every 4 years, mare ang presidente. Two term. O, oh, the 8 years yun. Kung sakasakali lang. Tapos, wala nang vice president na magboboto. Kung sino yung manalong presidente, base dun sa panukala ni Robin, kung sino yung busy niya, yun na rin ang busy presidente. Kung baga, one campaign na lang sila. Ganon. O di ba diba? O mala nyo, may pasok pa ni Robin yung economic provision. Di sana yun na lang kukunin ng presidente. Yun po yung aking opinyon Kung ang presidente ang namimili ng Senate President. Di ba? Tama, mali. Sige nga. Grabe oh. Di sana pati si ano si bakit bakit si Alan Peter Cayetano ang ang ni-nominate niyang maging Senate President ay ay si Escudero, hindi si Robin. Ay kaparty ay kasama niya si Robin. Bakit hindi si Tulintino? Bakit hindi 'yung matatagal na? Oh, 'di ba? Bakit hindi si Lito Lapid? Matagal na rin sa diyan. 'Di ba? Tama mali. Kung ako lang ang presidente, gusto kong masunod ang gusto ko. Ilalagay ko yung alam ko sino ang gusto sa gusto ko. Economic provision. Eh di si Robin. Eh kaso hindi. Kaya tama si Chisi. It is unfair. Hindi patas. Kasi ikaw subiri because of your bitterness. Para kang ano yung inagawa ng candy. No? Kung ano-ano na lang ang pinagsasabi mo. O oh, ayan. ba diba? Tama mali yung sinasabi ko na kung ang presidente lang ang masusunod, pipili siya na niya ng Senate President na aayon sa kagustuhan niya. Eh, walang iba. Kundi si Robin lang nakikita ko eh. Siya ang may panukalang batas ng ano eh, provision para amendahan ng Constitution. O ba't hindi yun ang pipiliin ko? Eh, wala eh. Di ba? Sige nga, isip nga kayo. Ikaw, Subiri. Ilabas mo, ebidensya mo kung sino yung powers that be. Eh, hindi. Kung di mo malalabas yan, wala. Isa ka lang marites. Isa lang pagpapatunoy na kabaro mo yung mga dedeshet. <laughs> pagdating sa maritesan, pagdating sa pagpipake news. Patunayan! Alam naman ni Subiri na ang labanan ngayon, ebidensya eh. ba? Diba? Oo. Now, after those bruhaha, mga kababayan, may isang linggo na, no? Malapit na nga magdalawang linggo, eto na, yung sinasabi nilang, Ah, kaming mga Magic 7. Yung mga solid sa akin na anim. Yan. Hindi mga traidor. They will never backstab me. Yan. Hindi mga Judas Iscariot. Kasi yung mga bumoto doon ay mga Judas Iscariot. No? Pero alam nyo, nakabasa ako ng isang article kahapon, sinabi ni Escudero na naman, ay, meron pala kaming ganun sa majority. Kasi dati nung sila ay majority, di diba, 22 sila, ha? Kasi dalawa lang naman yung minority. Hindi akalain ni Iskudero, out of 22, meron palang mga talagang mas loyal kay Subiri. O, oh, di ba? Kanun pala sabi niya. Hindi ko alam 'yun ah. Akala ko pag sinabing mong super majority, lahat kami magkakakampi, yung pala mas meron pang super majority, may magic 7. Ayun, lumabas. Di ba? So sino ngayon ang kung sa kaling mga lahi ni Judas. <laughs> o, oh, ba? Diba? Oh. after that, ito po, balita ng Manila Bulletin. Nung sabi ni Subiri. May patama pa rin, mga kababayan. May patama pa. Vacation mode. Subiri to take a break from nasty backstabbing in politics. The word nasty, wow! Ang tapang na word yan. You're so nasty. 'Di ba yung mga yung mga yung mga ibang vloggers na pinapakalat yung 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 daw SEX video ni yun, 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 yung si Jokebox Queen. Sasabihin natin, "Oh my lord, you're so nasty." <laughs> 'Di ba kay? O oh, alam na alam ni, ni kay word na nasty. You're so nasty, boy. Oh girl, you're so nasty. I don't like it. <laughs> oh, di ba? Di ba joke box queen? Oh man, You're so nice. You're so nasty, but I like it. <laughs> Ay kadiri <laughs> Nasty backstabbing. No? Yung Ano ba Tagalog ng nasty? <laughs> Ayun ba yung iniinom? Nasty, 'di ba? <laughs> Ayun ba yung... <laughs> hindi ko hindi ko na po ano tanungin nga natin. Baka mayroong ano magtanong sa akin, ano bang Tagalog ng nasty? Eh? Ha? Ano ba 'to? Oh, something filthy, foul, dirty, or oh, dirty. Hindi. Oh. <laughs> <laughs> hindi. Eh, Meaning yung binigay ko in Tagalog. Ano ba 'to? In Tagalog. Ha? Huh? In Tagalog, nasty. Ay, hindi naman. Pangit daw. Gago naman tong si Google. Ang translation ng nasty, pangit, gago. <laughs> Bobo. Hindi pangit yan. Ano? Dirty nga. Sa kapaw ni tapos naging pangit ka. <laughs> ang tanga rin itong si Google ang pucha. Google Translate ang nasty daw pangit. <laughs> Pero pag nagbigay ng meaning ang nasty, foul, dirty, awful. Oh, ano yun? <laughs> Sabi na lang natin, magbibreak si, uh, magbabakasyon si Subiri mula sa napakaduming backstabbing. Ayun, pagsaksak sa likod ng mga kakampi sa politika. Sino yung tinutukoy niyang backstabber? <laughs> alam na, alam nyo na yan. You're a liar! You're a liar! I will cite you in contempt. <laughs> Sino yun? Sino yun? <laughs> Di ba? Yung mga... May pa ganong ganong pa sa eh. Tapos may paakap-akap Sino yon? Eh di si Senator Bato. Pasensya naman, Senator Bato ha. <laughs> o ba diba? at least hindi ako yung, uh, hindi ako yung, di umano. Oh <laughs> eh alam na alam nyo naman ako, sinitinutukoy ko eh, di ba? Pasensya naman, Senator Bato ha. ha? Kasi inyong... yung, ay yung na, na na naman sa pangalan mo. Di ba? O di ba, nabanggit rin yan ni Subiri na, kinampanya ko pa nga siya, tinaas ko yung kamay niya nung birthday ko dun sa bayan namin sa Butuan. Ngayon. Oh, 'di ba? Sabi niya it takes uh, it takes it will take a long time. Oh. And people will tell. Oh, ngayon. <laughs> Kasi ikaw naman bato, 'di sana nanahimik ka na lang. 'Di ba? Dapat tinularan mo yung ginawa ni Tamilmil. No comment. <laughs> Ayan, 'no? Oh. oh, sabi niya quote na lang. Magbabakasyon muna ako kasama ng aking pamilya. I think they deserve my undivided attention at this point in time. At no cost to the government po ah, wala naman pala. So personal nila nga na 'yan. Eh okay, wala, hindi naman namin kinai-question eh. <laughs> It's all personal yung aking pagbiyahe kasama ng aking pamilya. Care to tell where you're going, Senator? <laughs> Para naman mabisita kita, malay mo, nandiyan ka lang sa San Diego. O, oh, kakain tayo sa National City, sa Goldilocks, katabi niya niyan, si Jose Rizal. Para naman magpa-picture tayo kay Jose Rizal. <laughs> Di ba? Yung pong mga gustong mawala si Tokis, bago ko mawala, pa-picture muna tayo kay Jose Rizal. <laughs> Di ba, Ilora? O, oh, Jun Libit. Oh, o, kayo-kayo dyan, ha? Kayo-kayong mga magkakaibigan. Ay, Chang, pa-picture muna tayo bago mawala ang kuya ninyo. Kasi pinagbabantaan na po tayo eh. Dapat na daw pong mawala ako. O oh, yun, madidisappear ako para daw po ako si Kiboloy o si Bantag. <laughs> ah? Konting me time, ah? Konting me time. Siyempre naman. Konting emotional and mental break from all the politics and the nasty backstabbing na nangyari dito sa politika natin sa Pilipinas. Ayun, talagang bitter na bitter. Talagang pinangangalandakan dan nasty backstabbing. Hindi niya nga matagalog eh. O, kasi sabi niya, o. Tignan mo, ah. Konting me-time. Konting emotional and mental break from all the politics. Oh, o, Siya nga, hindi niya matagalog yung nasty backstabbing eh. Hattori, ano ba tagalog nito? Yang si Hattori, nagbabakasyon din yan eh. No? Hindi man lang nagyaya. Hindi nan libre. <laughs> Nag me-time din sila. oh happy vacation. The twins. O, oh, yung panganay ni hatori At sa kanyang... Lababo lab na love niyang asawa, no? Sige, magbakasyon kayo diyan ha. Pero 'yung kakalimutan, ha? 'Yung kakalimutan. Galugurin niyo ang buong Pilipinas. <laughs> enjoy, enjoy, no? Wag ka, Hatore, wag, wag kang magrereklamong napagod ka sa bakasyon. <laughs> Kaya ka nga nagbakasyon para hindi ka mapagod. Bakit ka napagod habang nagbabakasyon? <laughs> di ba? Oh, ayan. Hindi ko na po basahin yung nandito. Basta sabi niya, konting me time konting emotional and mental break from all the nasty politics and the nasty backstabbing mm, bato. Hindi <laughs> ba? O oh, yan, bitter na bitter po siya. Antangay ko lang maa-advise sa'yo, Subiri. Iris, wariris. I Stop the bitterness. Ika nga nila sa politika. Something always happen. Whether it's good, whether it's bad. Ganyan talaga. Sometimes, sabi nga nila, kakampi mo ngayon, bukas kaaway mo, ikalawa kakampi mo, ikatlo. Yung cycle ng kampi, away, bate, away, bate, away, kakampi, kaaway, gano'n eh. Diba? So dito, you ready have your ano, time as Senate President. Yun nga lang, hindi maging maganda. Parang, sabi nga nila, do what the Romans do. Pero you're not in Rome. <laughs> Di ba yung time ng mga senator din noon sa Roman history? Sila-sila nagbabackstabbing. Di ba? Ganun lang. It's always part of the politics. When you put politics first, no? Malamang yan. May magkakasundo. Yung mga magkakaibigan, magkakaaway. Kaya kung kayo, mga magbe-best friend kayo, magkakaibigan kayo, eh, if you cannot agree on your politics, don't talk about it. O, diba? Kasi mamaya yan, you will end up in bitter divorce. Parang yung nangyari dito kay Subiri. He end up in a bitter divorce in the Senate because of his own doing naman. Performance-wise, missing. Tapos yung pagiging insensitive niya sa kalagayan ng kapwa niya, Senador, lalong-lalo na sa mahiwagang paa ni Senate, uh, ni Senator Bong Revilla Jr. O pasensya na po ha, Sen uh, Senator Bong. Love you, love you naman. Ganun talaga. Pero ma talagang makapangyarihan ang iyong paa. So yan ha, mga kababayan. Maliwanag. Sinabi ng Pangulo. Aware ako. Aware ako during that time because somebody is updating me. But yung kausapin ko sila, si, si, si Cheese, no. I don't have a hand on that. Parang sinasabi ng pangulo, tell me on my circle who have a hand on that Senate kudita. Ganun eh. Show me the proof that you're talking about the powers that be. Eh ako lang naman yung may power. You're telling me kung hindi ako yon who has the powers that be the mas mataas pa sa akin ni ba? Eh wala naman na. Ako na ang commander in chief. I am the president. I have I hold all the powers. si so, ibig sabihin, meron pang mas mataas sa akin. The insinuation is is that my wife? Prove it. Ganun lang 'yan eh. Ang gustong palabasin ng pangulo, sabihin mo sino sa circle ko, ha? Bilang presidente ang merong powers that be aside from me. Eh wala nga akong alam. Nalamang ko lang during nung ako ay nandoon sa nagbibigay ng ayuda. 'Di ba? Kasi sabi ko sa inyo, may intelligence group ang pangulo. Hindi pwedeng mawala out of the loop ang pangulo lalong-lalo na sa mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas in or in and out of the country. Matrabaho ang presidente, akala nyo, ganun-ganon lang? Ha? Hindi po niluklok presidente yan, dapat alam niya lahat. Marites na kung marites, alam niya dapat lahat. Kasi nandiyan ang pagdidesisyon ng Pangulo. Pero dyan sa pagpapalit ng Senate President, he is respecting ha, huh, the equality of the branches. Pero at the end of the day, still is the President. Is that powers that be. Kung meron mang hindi pagkakasunduan dito, is still the President will be the, the one deciding. Tama mali. Pero yung pakikialaman mo, yung trabaho nila, because the legislative, legislate law, or bills, not law, bills, the one writing, mga bills, pagdidibatihan, the judiciary is the one interpreting the law. ba? Diba? Pag naayos na yan, i-execute ang law ng mga batas, ng mga, ano, mga kapulisan, kasundaluhan. ba? Diba? And who is signing the bills? to become law. The president. Without the signature of the president, the bills will never become a law. Yung po yan. Kaya walang dapat sa... Hindi pwedeng pangailaman ng Pangulo. Kasi pag pakakailaman ng Pangulo, ang bawat desisyon ng dalawang co-equal branch niya, eh ano siya? Authoritarian. Just like Digong. ba <laughs> diba? So therefore, kung talagang matapang si Subiri, name names. Gamitin ko yung sinasabi palagi ni Jingoy. Name names. Sabihin nyo. Kung talagang yung presidente may kinalaman dyan, so be it. Malalaman ng taong bayan. Pero sinasabi ng Pangulo, nalaman ko lang dyan during that day that they are having this kudita. Oh, quote and open quote. Ha? Wala na akong masabing word. Ay, bay. Pasensya naman, Senator Chisa. The word kudita. Oh, the transition of power from another person to another. Oh, Di ba? Ginagamit ko lang yung word na kudita without insinuation. Wala akong mapili o, oh, di ba? O oh, ngayon si Subiri, sige, tama na. Hinto ka na. Tama yung break mo, three weeks. Laki niya, haba niyan, mga kababayan, no? Maybe out of the country yan, no? Kaya magnilay-nilay yun. Pero at the back of his head, still, it, it still lingers. Di ba? Yung kantang, does it have to linger? Di ba? <laughs> diba, mo ba yun? Ah, Kai? Yung kanta na yun? Nakalimutan ko eh. It will still linger because of his bitterness. Until the bitterness in his heart na mawala yun kasi hindi siya makapaniwala na isa sa mga tinuturing niyang kaibigan na backstab siya Hanggat hindi niya maletgo yun, the bitterness will still there and the lingering thought of why does it happen to me. Hindi mawawala yun, mas kinakabakasyon ka. <laughs> the, the only thing is, magdasal ka. At matuto kang magpatawa after that. That's it. It is what it is. It happens, it happens. Diba? Yun lang po yun. Malay mo, time will tell, ikaw din gagawa ng ganun. <laughs> Tama, malay. O kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye bye. God bless.